Tingnan natin kung ano dyan laman sa loob. What's up mga kagango? Magandang araw sa inyong lahat. At panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa Rockwell. Yan, tingnan natin kung anong meron dyan sa loob. Mga kagango. Let's go! Tayo sa power plant mall. Mga kagango, tingnan natin kung anong naman dito sa loob. Kayang Garb. Hello, Kayang Garb. Yan. Naman sa loob. Dito mga kagango. Akyat tayo, akyat. Tingnan natin anong mayroon sa taas. Yan. Balik na tayo sa parking. Tagtakan muna tayo habang nag-aantay. Tapos natin. Hi, Sir Carl! Hello! Kumusta, Carlo? Hi! Magkakasama na ako. Ito ay si Chanti ko. Chanti? Ano yung gugo, Paps? Sa may sa may overpass. Umahanap ko naman yung label. Kasi mga alcohol na, no? Expensive na ganito. Didikit ka nila yan. Meron pa lang sa bahay, ang dami ng balot. Sabi ko, i-dispose na ito. Kasi yung mga bata, nagano pa ng speaker, lalagyan nila ganito. Kasi wala. Anak ko pa nila mga bata. Kanto sila. Pero sabi ko, tanong mo sa akin. Binigyan ko pangalan ko sa bakit ka? Ay, kilala ko naman niya, si Marco. Sakto. Bye-bye. Na. Mga kagango, daming tao sa rally ni Madam Lini. Yan. Yan. Sigawan na yung mga tao. Grabe, daming tao. Kaya umuwi na ako. Kasi mamaya, sobrang traffic na to mamayang gabi. Yan, kumakain na nga sila lugaw. Yan. Yan po. Yun. Yan. Grabe, ang init. Ang daming tao. Traffic na. Ito dito, sa gate. Umakyat pa doon, no? Grabe. Oo. Daming tao. Wop, wop, wop.
Rin tayo sa traffic. Grabe ang traffic doon. Sa Ortigas. Doon nag-rally si Lini. Uwi na yung iba, oh. Uwi na yung iba. Inita na. Please like, share, and subscribe and hit that notification bell para hindi po kayo maka-miss ng bagong video namin. Bye-bye!